sa kasabihan, a difficult road often leads to a beautiful destination. Di kayo nagkakamali dahil sa video ay ipapakita ko sa inyo ang pinakatinatagong paraiso sa bayan ng Bani sa lalawigan ng Pangasinan. Bagamat nasa 90% na ang konkretong daan patungo doon, ay may natitirang bahagi ng kalsada na sobrang hirap ordinaryong sasakyan. Gamit ko motor na si Bestie Gray, Honda Click 160, ay tinahak namin ito na disgrasya, natumba, muntik pang malaglag sa bangin, pero sa kabila ng hirap, ay matutunghayan natin ang paraiso ng Pulipol. Ay tara na, samahan niyo ako. Let's G! Pero bago natin simulan, maari ba na mag-subscribe, like at comment habang nanonood? Maari din po sana ay huwag kaligtaan ang mga patalastas para suportahan ang ating channel. Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Yo, what's up? So, tayo ay pupunta ngayon ng Pulipol Island. Matagal ko lang gustong puntahan yan, kaya lang medyo mahirap kasi daan doon. Ngayon susubukan natin, gamit natin itong ating Honda Click 160. So magsisimula tayo ulit sa Bani. So yung mga gustong ng guidance papunta doon, start tayo dito sa Bani. So ngayon masusubukan natin ngayon yung aking mic, kung maingay pa rin yung wind. Pag bilisan mo yung motor, maingay. Ginawa ko, di ba merong foam sa may pisngi, natatanggal-tanggal yung nalalabahan. Ginawa ko, pinasok ko dun sa loob. Kasi may napanood ako, binapanood nila ng foam, ng hand gloves. Sabi ko parang hindi ako sangayon doon. Kasi yung mic ditong itong Y10, itong interphone ko, ito, tawag dito, bilog na flat. So hindi siya wire lang sa tapos bilog na flat. So meron siya balutan. Yung ginawa ko, pinasok ko siya dun sa loob ganun. May foam. Sa karelan daw. Kasi sana maging okay yung matetest mo niya para dito dun sa petrol. Kaya nakagas ko na. Gagawin niya. Tara. Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na bumia, let's break free. See, Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate plan. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tara na, let's go. Yeah, strum that guitar. Let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land. Living our best lives hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's
beauty around, take it all in. Let the worries fade out, let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See all the TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyahe. Our adventures alive in the heart of nature. That's where we thrive. So yun na nga, tayo ay bumili muna ng merienda. Dito sa ito mo. So walang biliwan doon sa doon. Parang ano kasi yun parang deserted area pa. Hindi naman siya deserted, tawag yun. Parang Virgin Island pa lang siya. Wala masyadong tao doon, nakakatira. Pinupuntahan lang yun ng mga guest pag nagagaling ng Bulinaw. Nagagaling ng Bulinaw. From Patar, nagbabangka sila. Punta doon. Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tarana, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land. Living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out. Let the Nandito na lang siguro. Ayan, hanggang dito na lang. So, every trail we follow. hindi ko alam kung ano meron doon sa unahan. Hindi ko talaga alam. Ayan. Meron pang ano dito meron pang ilog So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment Babain together, natin. it's just me and you. See Alden TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyay. Our adventures alive in the heart of nature. That's where we thrive. Diba to? So yun hanggang dun. Hindi ko alam kung saan tatagos ito. Sarap pasukin
Sana kung meron tayong partner na kasama. Kasi dyan dagat na yan dyan eh. So ito talagang project na to ay tatago siya ng dagat. So malamang project ng mga Celeste ito kasi marami silang nabiling lupa sa banda dyan sa gilid ng karagatan. Ayan o. So kung may sa mga nakakaalam sa mga taga-Bani, pwede kayo mag-comment sa baba kung saan tumagos itong kalsada na ito. Hanggang dito na lang siya natapos eh. Ayan o. Hindi ko nga alam kung pwede pag tumagos dito yung baka kung tagos din to ng Pulipol o kung saan. Ayan, may mga bakas pa ng mga tricycle oh. So may mga dumadaan dito. Ayan oh. May natumbang puno na malaki. Siguro epekto ng bagyo. Ayan oh. May mga kalsada pababa. So di natin alam kung saan papunta to. Pero for sure may pupuntahan ito kasi di yan malalagyan ng kalsada kung walang pupuntahan. Ayan o, sarap sana pasukin eh. Hindi ko nga alam kung ito yung pinasok nila ni Direk Gino. No? Malamang may mga kabahayan dito sa loob. Sarap mag-camping dito. May dito dirt bike. Kung di ka ba naka-dirt bike, naka-ADV ka, may kasama ka, adventure bike. So mahaba na yung narating ng kalsada. Mukhang tinigil na nila hanggang dito. So di natin alam kung ano pang yung malalatan natin sa banda doon. Kasi ano, malaking riprap ang gagawin nila dyan eh. Hindi ko na pinatay yung video para makita nyo. Malaki pang abutin ito. Ilang milyon pa ulit ito. Pero malayo na narating niya. For sure tigil na. Wala nang budget. Panibagong budget na naman yan. Tulak natin pa atras. Iya. Bigat niya. Yan. Para makasampa ako. So, magre-reset muna ako ng video. So, balik na tayo. Kasi mag-isa lang ako eh. Hindi ko alam kung anong daratnan ko dyan eh. Tanong-tanong muna tayo. Uy! Tumba ako. Kasag na sa lamin. Shit. Paano ko ito itatayo? May sugat siguro tuhod ko kasi may dugo eh. Pansin. So yun na nga, natumba tayo no. Kasi yung paakyat doon, hirap balansahin. Dahil kailangan ko magbuelo, ipaakyat. Pag buelo ko, tinutulak ko pa lang. Tumumba na. Buti na lang naka-helmet ako kasi saktong bumagok yung ulo ko dun sa batong nasa gilid.
Pasak yung salamin natin, oh. Okay lang yan. Mura lang ang side mirror. Tanting yung buhay. Wala kasi yung ano ko, yung upuan ko na ano, madulas yung upuan. Hello po, pwede po magtanong? Opo, Saan po yung papasok ng Pulipol? doon po. Eh, ang kali, kapapasok dyan? Pero Malayo dito pa? na kayo kasi itong dulo nito, Oo. doon. Lalabas din ng Pulipol. Opo. Hindi kasi galing ako doon sa dulo eh, tas rough road na. Oh, ganun po talaga. Dito, rough road rin. Ay ganun din ka rough road dito. Pero alin mas malapit ito? Ano? Alin ang mas malayong rough road? Mas malayo itong rough road po. Doon mas malapit. Ito, mas malapit. Kakayanin kaya ng motor? Opo, kasi lahat naman po. Doon na lahat dumadaan ngayon. Mm-mm. Bumalik nga ako eh. Sabi ko, di ko kabisado kasi yun eh. Ang alam ko meron dito eh. Ano pong pupunta niyo? Maliligo, video. Akala ko may tripping kayo doon sa... Wala, lang, video lang. Kasi may binta kaming mga lupa doon. Ay, ganun po. Opo. Bigyan nyo sa akin yung number nyo. Kasi yung boss ko namimili ng lupa. Sige po, kasi ano, binta Dali. namin mga 25 hectares. 25 hectares? Oo. Malaki ha. Ano hindi ano naman may 2 hectares, 5 hectares, ganyan. 10 Doon mismo sa hectares. Pulipol. Opo. Sige po, Di ibigay ba nyo sa akin. polipol itong back niya. Oo, talaga. Bigyan ko kayo ng sticker, tapos i-message nyo ako dun sa Ano Facebook. pong vlogger sir? Aldin to, meron ho akong sticker. 3 kasi yung channel ko. Ito po yung ano ko, ay, Di followers na lang po. oho, meron akong YouTube. Ito ho, yan yung ko, Jun Aldin Lambino Ortilio. Yan yung aking, Ortilio po? oo, Ortilio, taga Bani po ako. Ah. Mhm. Ano niyo po yan, ayan o. So kung pwede ko palang diretsuhin yun, tatagos na pala Diretso yun. Kasi nakita ko Kasi sukal na eh. Papunta yun eh. Walang ibang pupuntahan kasi itong kuha na to. Itong kalsada na to, para doon talaga. Para doon talaga. Kaya lang may stop by ano to, by Panibagong na naman, presidente. hindi po, yung mga contract workers, Mm-mm. may ano to eh, may limit na kuwan. Na kalsada. Oo. Na gagawin. Talaga papunta ito. Oo. Kasi nung huli ko nakita to, hanggang sa may surip lang eh. Hanggang doon Ay, lang iba eh. naman yung sorry po. Hindi, ibig sabihin, yung una kong punta sa surip noon, hindi pa yan tapos. Oo. Hanggang doon pa lang yung semento noon. Ito naman para doon sa Pulipol. Mm. Kaya nga po marami na mabinta dyan, kaya lang yung sa amin, yun po ang hindi pa. Ay, oo. So mas malapit na pala pag doon ka dumaan sa, Opo. mas maiksi na yung rough road Kasi ito, doon. Mas ma-rough road ito. Oo, mas mahaba. Mas mahaba. Papunta rin yan. Oo. Kaya lang, mas maganda doon. Mas maganda doon. Tutubukin ko lang yung kalsada na yon. Basta tumbukin mo lang na diretso. Oo. Mga ilang kilometro pa. Tapos meron pa ganon, pagbaba mo doon, mayroon Ito, dagdagan ko pa ho isa, dito oh. ka. Baba na po kayo dyan? Opo, galing na nga ako doon. Natumba nga ako kasi pag belt ako na kasi tarik na ganun yung semento eh. Pag tumba ko, tumama ko doon sa kahoy. Ay sa Lahat ng pupunta doon dito. dito na dumadaan ngayon. Ibig sabihin po, galing kayo na doon. Galing na ako doon hanggang semento lang. Tapos sinilip ko, sabi ko basukal eh. Sige po. May mga nag-overnight po doon. Opo. Sige. Maraming pupunta doon. Galing Patar, galing ng Oho, galing Patar Surit, nga. galing ng Nagbabangka sila. Oo, nagbabangka sila. Yung mga dito naman, yung mga ganyan, motor, dito sila. Meron naman jeep, may Nakakapasok ng jeep na ngayon. Oo. Dito, di wala nang bangin dyan. Dati kasi may bangin dyan eh. May nalaglag dyan eh. talaga. Pag nakarating ka doon sa dulo ng simento po, Oo. pagka bangin na yun. Bangin na Kaya yun. lang pwedeng Motor. Oo, motor. Sige. Kaya lang kung ayaw mong masaktan ibig yung sabihin motor ko mo, po,
Huwag ka na lang pupunta. Saan po nakalagay ito? Saan? Meron pong, may nakayip yung baba po, YouTube yan. Ay, Facebook. Itong pinakamataas, YouTube. Itong gitna, Instagram. Lambino Ortilio. Ah. Saan po nakalagay Kunin ito? mo na lang po Pero yung hanapin na lang to, no? Oho. Hanapin na lang. I-message nyo lang po ako. Diyan sa Messenger. Ay, ito na lang. Oo, sa Messenger po. Sige na lang. Mag-friend request kayo po para ano. Kasi yung boss ko, namimili talaga sila ng lupa. Si Rivera. Ay, si Gwen. Gwen. Ah. Tapos, marami na. Ano bang pangalan nito? Kasi kabibili lang nitong yung Consuelo. 2 hektar yung nakuha nila. Magkano lalabas sa inyo per Depende square po meter? Sa, kwan, sa Location. Location. Kasi, Pag tabing dagat po, pag tabing dagat, 1,005 per square meter. Pero dito sa back, Oo. 1,000. 1,000. Pinaka-back na naman yung sa akin. 500. Kasi Mas mababa na. Sa akin, 800. 800. Sige po. Sabihin ko po. Dito lang pala ako dadaan. Babalik pala ako doon. Sige po. Dito na lang kasi yan nag-approve yan. Aha. Ha? Balik naman kayo doon. Babalik ako doon. Kala ko kasi ibang pupuntahan nun eh. Hindi. Sabihin mo na lang kung saan ko na lang hanapin po to. Opo, yun na nga po yan. Ito po, sa pinakababa, Facebook po, yung pangalan ko, John Aldin Lambino Ortilio. Aha. Tapos pag YouTube naman po, yung sa taas, Aldin TV. Bagatanan, kayo na naman yun, di ba? Oo, ako po yun. Ako po yung sa Bagatanin. Tsaka dyan sa ano po, sa Bulinaw. Ako din yung nagano sa Bulinaw. Yung doon kailan lang. Thank you. Sige po, ingat po. Meron din kayong ano doon sa Bagatanin? May lupa din kayo doon? Hindi po. Napanood nyo lang. Kami sa ganito. Oo. Oo nga ano. Sige po, salamat po. Oo nga ano, yung ginagawa yung Bagatanin pababa baka bubo ni. Nag-vlog nga ako doon. Sige po, salamat po. Aha. Sa may furniture niya ng bahay. Ay, yung bahay niyo sa may furniture. Sige po. Basta message niyo po ako. Kung sakaling mayroong sa itin-tripping natin. Aha, sige po. Pag i-message niyo po ako para ano. Salamat po. Doon pala talaga yung daan. Tagos na pala yung daan. I mean, mas malapit daw pag dito dadaan. Balik tayo. Okay lang yan. Kakayanin na. Pag di kaya, di bumalik tayo. Kasi din ako medyo may portion na malalambot. Diyan pala talaga dumadaan na ngayon. Ito talagang kalsada na to ay para sa Kulipon. Balik tayo. Let's G. So, may mga binibenta silang lupa doon. Epic. Lakas ng pagkakabagok ng ulo ko ha. Talagang humampas yung ulo ko dun sa bato. Kung wala akong helmet noon, butas yung ulo ko. Kasi yung bato, magaspang. Yung bato na coral. Tuturo ko sa inyo mamaya yung bato. Hindi pa naman ako hindi pa ako naka-protective vest. At yung tuhod ko wala. Sakit nga yung tuhod ko eh. Hindi ko kung pipila ito, baka maga lang. Magandang to ha, magandang investment to. Kasi kita nyo naman sementado. Sementado yung pagsada. So, tagos-tagos to eh. Yung tagos din ng Bulinaw, ng Patal. Tagos ng Makabubuni. Ang meron natin basag. Ox lang yan. Ano tayo tuloy?
tayo ko. Kaya ko siya tayo. Kasi yung ano, yung parang yung U-turn ko siya. Yung stand, nakapabor sa kabila. Kaya, kumbaga, yung hindi talaga siya naaayon. Nung nilapag ko siya, tuloy-tuloy sa tulumba. Kaya ang bigat ng dala ko, may dala akong mga camping equipments. Kung na-confirm ko naman yung mga nag-overnight doon, kita nyo naman sa interview. Hindi ko naman natabang yung pangalan. Butang pa ako eh. Pero ang message naman sa Facebook kasi yan ha, yung mga extra pera dyan. Alam na this. Kontakin nyo lang ako para may porsyento ako. Pinapatawa ko lang kayo. Pinapaano ko lang yung bukas eh. Talagang malaki ng semento, so tuloy-tuloy pa rin daw yan. Sa likod ng explain mo sa tayo. 800 yung hindi siya tabing dagat. Grabe yung patakapanda ko talaga. May hampas talaga yung ulo ko dun sa bato. Sakto sa bato eh. Taksik na yung cellphone ko, buti nga dinabasan. Woo! Ito na. Buong sa balik tayo. So pwede na palang dumaan dito talaga. Mas maiksi daw yung rough road dito. Kasi sa kabila, ang haba ng rough road doon. Marami ito pumapasok eh. Mga problem pa nito. So may mga bakas. Kita mo naman may mga bakas dito. Tama yung ano ko, yung isip ko na tatapos pala talaga yun. Ito na naman tayo sa pababa. Ayan, tarik na tarik dito. So bangin pa rin daw yung dadaanan natin doon. Yan, pakita ko sa iyo yung bato na yan. Oh. Yan, yung bato na yan. Oh. Yung malaking bato na yan. Yan. Diyan ako na ano. Diyan ako nabagok. Yan oh, sa bato na yan mismo. Laki. Sakto talaga yung ulo ko. Buti nga hindi liig. Sakto dun sa helmet. So bababain na natin to. Saan ay kayanin ni Bestie Gray? Bestie Gray. Na. Kinabahan ako kanina eh. Kala ko kasi walang patutunguhan itong dulo nito eh. Baka may stuck na tayo sa loob. So dito pala talaga ang daan. Baka hindi raw masyado malubak dito. Yun, sa mga gustong pumunta ng Pulipol. Nadulas talaga ng puwit ko. Kita nakakatakot eh. Dumudulas eh yung mga abante ako. Ano naman? Ay. Yun. Pwede nga sedan dito. Pwede ang ano. Dapat malakas ang makina mo. Yan, nakikita niyo yung dinadaanan ko ha. Ito, bangin ito. Kabila. So mag-iingat tayo lalo sa gabi. Kung okay naman doon, kung may makasabay akong mag-overnight. Pero alam ko may bahay doon. May makasabay tayo mag-overnight doon. Mag-overnight na tayo para fresh tayo bukas. Meron pang landslide dito. Bawin ito ha, kanan na ito. Ingat tayo dyan.
Yes. Dito medyo okay na. Rin na lang kasi parang masukal eh. Malaking bagay talaga yung may ano, honeycomb. Yun, nabanggit ko ng honeycomb. Malaking bagay talaga yung may honeycomb sa puwet, hindi ka dudulas. Ayun, honeycomb. Oops. Daan na tayo pababa. Woohoo! Okay, sa kabilang side. Umumba man tayo. Dito tayo sa kabilang side. Saka dapat mga idol, malakas ang preno nyo rito. Ayan o. Okay, pababa. Tingnan tayo. Pinga. Gusto parang dinaanan ng bahay. Ang ganda nito pag natapos yung sementado na yon. Ang ganda nito. Malagpasan mo lang yung ano, malagpasan mo lang yung pababa. Okay. Matapos na yata yung mga pababa. Yeah, Bestie Gray, come on! Woohoo! Sarap dalhin dito yung ano, ATV. Yeah. Woohoo! Mas palala kasi daw ang kasada doon sa kabila. Kawawa talaga motor mo doon. Kasi mahaba ang rough road doon. Dito medyo malapit-lapit. Yun, halata mo naman na may mga dumaan na motor dito. Ito lang ang problema nito ngayon. Merong portion na maputik. Sana kaya hindi ko Steve Ray. Sundan lang natin tong ano, dating bakas. Diyan na natin. Nabinyagan na yung ating ano. Nabinyagan na yung ating tawag nito. Sapatos na ano. Caterpillar. Putik. Ayan o. Ayan. Tiwala lang. Woohoo! Sumasayaw. Sumasayaw yung motor.
Sana. Tuloy lang natin. May pakanan yun. Meron din pa kaliwa. Grabe, dumulas-dulas yung motor nila dito. Diretso na lang natin para sigurado. Ang pagkakala po kasi merong advanced features tong ano eh. Itong Click 160. Meron siyang mga pagmadulas. Yung sa ABS niya. Yan ang may tumumba na rito. Yun. Pinasok dito ni ano eh, Mike TV. Ayun, para nakita ko na yung dagat ah. Bandang kanan. Sabi naman ito. Suggestion ko talaga, huwag kayo mag-uubad ng helmet. Lalo pag mga ganito. Kanina talaga, ramdam ko talaga pagkabagok ng ulo ko eh. Lakas eh. Makikita niyo yun sa video. Extreme to, extreme. Hindi ko nga alam kung tama pa itong tinatahak kong landas eh. O baka kailangan kumanan doon. Kasi parang hindi na dinadaanan ng... Hindi, pero motor naman dito. Bakas eh. Yan. Wah! Aray ko. Ganito kahirap yung daan doon sa dating daan. Alam ko. Kasi maraming nagsasabi talaga. Sobrang tatalas ng bato doon. Dito naka lang. Oh, meron na namang kaliwa kanan. Ano ba ito? Ay, di. Ibangin nyo. Parang dapat yata kumanan doon eh. Tagtag ka talaga dito. Haba pa. Mukhang iba na nadaanan ko ah. Tapos Agno na yata ito. Alright.
Basta dire-diretso lang ako. Ulan pa yata. Huhu! Haba pa. Mukhang malitong dinaanan ko na. Parang dapat yata kumanan ako dun. Kasi kanina parang may nakita na akong dagat eh. Mahaba na ito yo. Parang ito yung pinuntahan nila Direk Gino noon eh. Bangin pa yata itong sa kaliwa ko na to ah. Malaglag tayo dyan. Extreme talaga to ah. Extreme. Oop. Ikan pa. Yun, dagat na. May nakikita na akong dagat. Dinig ko na yung dagat eh. Woohoo! Ayan o. Sarap. Oh. Ayan, lakas ng alon o. Nasa tayo ng camera. May sugat siguro tuhod ko kasi may dugo eh. Pansin. Ayan o. Full people alone. Kiyang-kiyang tayo. Di ko na mapansin na ano, tinamaan yung tuhod ko kanina. Natumba ko kanina eh. Grabe, super extreme yung dinaanan ko. Pero so worth it. Yan o. Sa rock formations pa lang. Solo ko kasi Lunes ngayon. Tingin ko hindi ko kakayanin umuwi muna. Papahinga muna ako overnight. Baka hindi ko pa maramdaman ngayon yung sugat ko sa tuhod. Pag may pupunta rito, may kasama silang ano, may kasama silang tourist guide. Yan. Abangan niyo yung pagkakadisgrasya ko dun sa aking YouTube channel. Hindi ko papalabas sa Facebook. Yan o, ganda. Grabe rock formation o. Woo! Yung mga pagpalipad, malakas ang hangin. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema, tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Time check, alas 7 na ng gabi. Yung langit lang ang ilaw natin kasi nakalimutan ko lang ang flashlight. Pero mas maganda pa lang ganito. Basta safe tayo dito. Aldin TV felt the name
umulan ng malakas. Nasa ilalim ako ng Ugnayan sa kalikas, dito sa Pulipol. pakalmain ang kalooban. Mapulang umaga, Pulipol. Mo na ang mga problema. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, Kitin natin to sa taas. kaibigan. Ang ganda mo, Pulipol! Woo! Tama yan! Solid! Kahit tumaymplang ako kagabi, kahapon. Okay lang. Yan o. O yan ha. Mga campers ha. Ang ganda mag-camping sa taas, promise. Relax, Hindi ko lang nakita kahapon eh. Hindi ako umakyat kahapon eh. Ngayon lang ako umaga pumunta. Umakyat. Ayan o. Napaka-solid. Ayan o. Pwedeng pag-campingan o. Patag siya. Tsaka hindi naman siya sobrang patag. Pero kita mo yan o. Slope niya. Pwedeng pag-campingan, di ba? Oh, malawak yan ha. Oh. Yung taas niya. Yung batong nakikita nyo doon sa harapan. Hanggang doon. Doon medyo mabato-bato na. Pero meron pa rin sa mga spot doon, no? Pwede ito campingan overnight. Solid, napaka-solid. May tinatalunan din dyan eh. Meron parang lababo rito. Pag tagulan yan, magkakaroon na tubig yan. Grabe, lakas ng alon, no? Ayan, no? Tinatalunan nila yan eh. Kaya lang ngayon, hindi advisable kasi sobrang lalim. Diyan tumatalon eh. Sa area na yan eh. Ayan, no? Kita mo? Merong platform. Sobrang lalim ngayon. Yan o, umiikot yung tubig. Nakakatakot. Ay, pag high tide. Tsaka malakas ang alon, no? Malalaki yung alon, no? Malalaki, oh. Kagabi pa, malalaki ang alon. Sobra. Solid talaga dito sa taas. Kuha na lang tayo ng drone footage dito. By the way pala, marami binibenta lupa rito ha. PM nyo lang ako. 1,800 to 1,500 per square meters. Depende sa kung gaano kalapit sa beach. Tapos ginagawa na yung kalsada. Malapit, talagang konting-konti na lang talaga. Nasa dulo na siya. Nakababa na nga siya eh. Panibagong contractor na naman daw yun. Pero matutuloy yan. Sigurado yan, matutuloy yan. Kasi sinasimulan na eh. Mahaba na yung nagawa nila eh. Siguro nasa 90% na yung nagawa. Mga 10% na lang ang kulang. Para dumiretso dito sa baba, yung kalsada. Panoorin nyo sa video natin. Ganda oh, ganda ng ulap. Grabe. Ganda. Woo! Solid! Pero nakabaon ng malaking shell dito. Ang laki niyan, Taclobo. Laking shell niya no, nakataas siyang ganyan. Oh. Baka may pearl pa nga yan eh. Kailan baon na siya oh. Na puno na siya ng ano. Napuno na siya ng kasi ano to eh. Yung nabubuo siya sa galing sa alon. Siguro nung araw sobrang lakas ng alon talaga dito. Malaking shell yan oh, ayan oh. Taclobo, nakatihaya siyang ganyan. Kaya alam, baka may pearl sa loob yan. Diba? Kita yung kamay ko, oh. Alit lang. Laki ng tablo ko na yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. journey together. Mga 2 feet yung haba niya eh. TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's pray. To hidden kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirits free.
Here's to the Ikakat kasi mahirap ang daan para makita rin kayo, pakita nyo rin paano dumaan dito para ma-excite din kayo. and every stream let go. So ito na yung bagong kalsada. Let's celebrate what Karamihan dito paakyat ha. hold dear. Para sa akin ha, mas madali ang paakyat kaysa pababa. Let's bring cheer. Ingat lang kayo dito kasi yung kanan na yan, bangin yan. Let's sail the seas through green valleys, dancing with the breeze. Kasi ko itong Join out in TV. Let's make a stand for the beauty of. Ayan o, bangin yung kanan na yan. So, sa di nakakalam, nadisgrasya ako kahapon. Pero dun sa may semento. Nagdalawang isip kasi ako pumasok dito kahapon. Tinitignan ko yung kalsada. Medyo Shines bright. medyo masukal kaya sabi ko, hindi yata ito. Kasi first time ko dumaan dito. Gatmari talaga tugod pa tayo dito kasi to, madulas. Lalo mulan kagabi. Dispalinghado pa yung isang paa natin. Dandahan lang. Sa motor lang talaga sa ngayon ang nakakapasok dito. Pero nakita nyo nga, di ba? Ginagawa na yung kalsada. Kunting-kunti na lang. Sa kahabaan niya, 10% na lang ang kulang talaga. Isang kontraktor pa daw yan. Kasi tapos na yung isang kontraktor. Sabi nila, mas madali daw ang daan pabalik. Kasi puro paakyat. Meron kasi balansehin pag yung pababa. Lalo ganyan may mga bato. Pwede dumulas ang gulong mo eh. Tapos yung kanan na yan, yan bangin na yan ha. Yung damuhan na yan, yan. Bangin na yan. So dandahan kayo dito. Kunting kamali niya, laglag kayo sa bangin. Ito na lang tayo sa butas para sigurado. Kaya naman yung akitin ko butas eh. Ay doon yung ginabangin doon. Nakarami din ako nakitang pumasok dito na nagmumotor. Kaya naman. Lalo tong Honda Click 160. Itong si Bestie Gray. Malakas to. Although, oops. Ayun na. Tik na ako. Dumulas. Yan Pag makatapak siya ng bato, dumudulas siya. Kaya ingat talaga doble. Pitik-pitik lang. Malakas naman makina nito eh. Mga taga rito, panis na sa kanila yung ganito eh. Kasi halos araw-araw sila nandito. Nararamdaman ko dumudugo na naman yung paa ko. Kasi pag nasasagi yung nakausling laman, dumudugo siya. Yung sumasayad na yon, yung center stand yon. So, doble ingat talaga kasi may mga portion dyan na bangin. Center stand yun yung sumasabit. Nalaglag na yung aking nakasabit. Tsaga-tsaga lang. Matatapos din to. Madulas kasi umulan kagabi. Nakakatakot kasi bumalansi sa tabi ng bangin. Parang lalo kang mawala ng balanse yan. Puro bato yan. Dahan-dahan lang tayo dito.
Yun lang. Grabe si Bestie Gray, kalaban. Ito pa oh. Isang alam mong biluhan. Atras mo ng konti, saka mo pitikin. Woohoo! Isa sa mga pinakamahirap na parte yun eh. Yung kanina. Yung halos hindi tayo nakaahon. Woohoo! Yeah, Bestie Gray! You can do it! Oop. Uy, namatay. Bumaba yung stand. Pag bumaba yung stand, namamatay. Tapakan ko yung stand. Alalay na talaga dalawang paa. Ito. Putik. Tik na naman ako. Woo! Pahinga mo na. Whew! Grabe. Larga. Nangangamoy na nga yung gulong eh. Hindi ko alam kung gulong o clutch yung nangangamoy. Kaya sa gitna dumaan. Putik lang naman kalaban natin dyan. Putik na yan. Pilit ako nilalaglag sa bangin ah. Pwede naman pala dito eh. Yan oh. Iwasan yun. Hindi ko alam yung kalsada na yan. Kung yan yung dating daan papunta doon. May mga dumadaan pa rin eh oh. Alalay na tayo. Putik eh. Dulas. Sumasayaw yung gulong sa likod eh. Woo! Pahinga muna, pahinga. Huh. Okay, larga na agad. Keep natin yung helmet kasi baka magaya kahapon. Mahirap na. Ito, matulas to eh. Alalay mo na lang yung iyong Caterpillar na boots. Sa kanan. Ikot eh.
Whew. Na mo. Whew. Mas mahirap pala paakyat kasi walang buwelo. Sorry. Kalunok pa yata ako ng insekto. Whew. Grabe. Sakit sa kamay pala. Nangangamoy na yung clutch natin. Hanggat maaari talaga diretso lang ang manibela. Matigas ang hawak mo sa manibela. Pero pang portion dun sa bago magsementado, napakalupit dun. Doon tayo mahirapan mamaya. Kailangan belohan natin yun kasi baka dumulas lang ang gulong. Kaya ng makina, problema yung gulong. Dapat talagang maigpit ang kahapit mo sa manibela. Huwag mong hiyaan lumiko. Doon ka matutumbay. Ito oh. Nasabi ko. Naiiwan ako eh. Bumudulas ako sa huan. Ito na yung pinakamayat na portion. Matutulis saka ano, hirap balansin. Kita lang tayo sa kanan kasi sa kaliwa ano yan, bangin. Woo! Yahoo! Oh, tres. Nagpasan natin yun. Isa pa yata dito. Dire-diretso lang. Kaya mo yan, bestie. Come on. Medyo hindi masyadong matutulis dito. I-portion lang na ano. Ayun o. Firm lang ang kapit sa manibela. Woo! Come on. Yeah. Kunti na lang. Woo! Huwag ka malalaglag sa bangin. Pataas yan. Wala na yata. Medya na kami dito. Alam ko anong sementado na ito dito. Pero hindi ako titigil dyan. Dyan ako nadali kahapon. Dyan ako sumemplang. Kasi nag-U-turn ako. Idol! Mga TMX yung mga bumabiyahe dito eh. TMX saka ano, yung malupitang HRM. Uy, meron pa palang isa. Pwede na ba yun? Yun lang. Saan kaya yun? Pagkaalam ko galing ako sa kaliwa kahapon. Papunta yata ng kabilang kalsada yan. Dito yung sementado eh. Ayan na nga, sementado. Taka na kung naligaw ako doon, layo-layo ng marting ko.
Ito na, sementado. Woohoo! Salamat, Bestie Gray. Hindi tayo tumumba. Butikan lang, ilang beses. 3 yata, 4 na beses. At dulas kasi ng upuan ko. Madulas yung pantalon ko eh. Naiwan ko yung honeycomb. Yung upuan na may goma. Tayo dito, baka dito pa tayo sa memplang sa huli. Woohoo! I'm free! Saka tumalsik yung ano ko. Tumalsik yung ano ko eh. Ngayon mo na, yung stand ng ano. Woohoo! Tama mo to, ang haba ng kalsada na to. Grabe. Kung yung masemento hanggang doon nasa tabi ng dagat, wow! Magiging suki ko na yung lugar na yan. Woo! Sarap! I surpassed the challenge. Kahit nakalunok ako ng isang lamok at natumba ako ng halos 3-4 na beses. Umikot yung sasakyan natin. Pagalis pa lang natin sa Kubo, medyo nahirapan din tayo kasi lumambot na yung lupa, umulan. Lumambot yung buhangin. Pero okay rin pa rin. Salamat sa inyo lahat. Ito, samahan nyo ako dito sa kalsada na to. Napakahabang kalsada, virgin na virgin pa ito. Halos wala pa dumadaan dito. Bagong simento ito. Hindi ako nagkakamali, 2 years ago o more than 1 year ago. Narating ko yung dulo nito, yung doon sa may bandang Surip Cross, Mix Cross. Narating ko yun. Pero ito hindi pa tapos. Hanggang doon pa lang. So ang haba nang nagawa pala nila. Similar to sa kalsada at isa lang kontrata. Doon sa kalsada, doon sa pababang Abagatanan, doon sa Makabuguni from Bani, sa Kapsur. Isa lang igawa nito. So I hope this will last. At wala masyadong truck na dadaan dito kasi pag maraming truck ang dumadaan, doon nasisira. Truck tsaka traktor. Hindi na kaya tanong pa ito na iwan. Kaya lang nalaglag. Mukhang tumama-tama yung ating center stand. Ang saya. Dalagpasan na natin yun. At tayo ay mayroong dumudugong tuhod. Uwi ko rito, sigurado katakot na sabon na abutin ko. Schedule na for maintenance today ito si Bestie Gray dun sa Honda. At sana mayroon ng registro at plaka para makabiyahe tayo ng malayo-layo. Ito kasi Bani, part pa rin ito ng Bani. Ang mapasya lang natin malalapit lang. Bani, Bolinao. Yan o, yung shortcut papuntang Surit Hills. Hindi mo kita yung cross dito eh. Kung hindi mo talaga pupuntahan. Malaking cross sa tabi ng hills, tabi ng bangin. Ayun o, kain sa bangkingan eh. Woohoo! Sarap, pakiramdam. Dalagpasan ko yun, grabe yun. Extreme yun ha. Hindi pa dirt bike yung gamit natin. Dati dapat itong dirt bike. Sa bagay, maraming pupunta ron na hindi naman talaga dirt bike. Out of 100 siguro, baka isa lang o wala pa. Nakita ko pinuntahan niya ni Mike TV noon. Pero doon sa kabila dumaan sa lumang kalsada. Talagang rough road doon todo. Magmula dyan sa main road na ito hanggang doon. At least yung tiranan natin nasa dulo lang tayo. Pero malayo pa rin yun ha. At extreme talaga. Talagang extreme. Napakahirap. Pakiramdam ko malalalag ako sa bangin. Bangin kasi yung gilid na yun. Isang di pa lang yun. Bangin na yun. Isang di pa lang yung kalsada. Di mo lang kita eh. Pero magkampiyansa ka doon. Tumba ka. Good luck. Yan dulas ng kalsada kasi umulan kagabi. Pinapauwi ng kagabi sa bahay. Sabi ko mas safe ako doon sa Pulipol. Isa umuwi ako ng bahay na alanganin yung oras ng gabi tapos umuulan. Dulas ang daan. Napakahirap. Lalo pala yung pakit. Kala ko pakyat hindi mahirap. Kasi hindi ka preno ng preno. Kakokontrol mo. Hindi rin pala kasi nga madulas ang daan. Sumasayaw yung gulong sa likod. Pag di ka marunong tumiming, umiikot siya, nag-i-slide yung gulong sa likod. Woo! Pababa. Ang sarap. Parang hinalo ka yung bituka eh.
Katay tubig. Oo na talaga. Reset muna ako ng camera ko. G! Malubad na kasi. Check natin mag-charge. Sanap tayo na maiinom. Ako talaga ihaw na uhaw. Isang tumbler lang kasi dala ko kahapon. My goodness. Ayun ang tubig na kasarap ko talaga. Hindi ko alam kung sino yung bubusin na sa akin kagabi. Mag-check sa akin kagabi. Ito na siya, oh. Hindi pala. Tawid lang pala. Nagpasapal tayo sa bahay nila. Shout out sa mga Cosentino family doon sa Pulipol. Si JR, tsaka yung lolo niya na si Jimmy. Nakalimutan ko yung ano ni Madam, pangalan. Dito yata ako nagtanong kahapon. Sara na natin tong ano, helmet. May mga nalulunok akong ano. May mga nalulunok akong mga insekto. Balik dito. Ang saya lang. Saya ko. Nalagpasan ko yun. Injury pa tayo niyan ha. Grabe. Nagdurugo yung aking tuhod. Kasi napalaban. Pamimingwit yun sila ni JR ah. Sila ni ano Ternitorio. Yan ang kasalubong ko eh. Sarap. Uwi ng bahay ko bagsak sigurado to. Dito ako ngayong gabi. Sa akin ang gabi. Talaga eh. Para sa inyo para meron akong content, diba? Siyempre para sa akin din. Satisfaction sa akin yun. Isang achievement yun, isang milestone sa buhay. Yung nasurpass ko yung mga ganun. Ang hirap gawin nun eh. Yung iba maaaring madali lang sa kanila kasi sarili sila to, pero ako talaga yun. First time ko talagang makasabot sa ganung klaseng kapsada. Na-inspire ako nila ni Sir Eddie sa kanila ni ano po nila ni Direk Gina. Grabe yung haba ng kalsada na to. Ginawa talaga to para dun sa Pulipol. Wala talaga. Ito nakulayo na.
video. Nakita nyo naman yung papunta rito kahapon. Sana ay huwag nyo kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment para masuportahan nyo itong ating munting channel. God bless po sa inyo lahat. Na atin mo nga rin. Kabuti nga para malaman mo na